kita release one two ayo bu everybody right so right
Pwede ka sa mga rin? Ay, sulit pa sunod ito. Tinanin ka niyo isang. Ayari nga na. Brother. Hawakin. Kabat sana, second year eskola. Nasimura saan kita? At ito na ko isa ba? Ako kong tira pang school. Simura ba? One, two, three, four. Okay, Putri. Bundalim pangalan mo Buliga? Buliga uno. Buliga uno. Buliga ro. Buliga lama. Uno. Buliga.
Pag-ikaw pa'y simada, pag-kausap na yung may nakasukulan ang mukha. Pag sumamay-lamay-law, ikaw paglesa. Pag sumamalay-malay, ikaw lalay-lalay. Iiyak ko makakalay na bantong kulang sinaway. Pag-kausap na yung uway-uway, kasukulan ang katungkitay. Pag-ilig ka mahilig mo, sa pag-kapay-kapay. Wagari na yan na. Pinabal na sinambay, ganda sila bumilay, ika'y pinalay-malay, oy ganda silang pinilay. Dahil ka makaabay, dahil pinalabay makalabay, ganda sila bumilay, si Manis magkamakay. Goyang-goyang ngayong matasan nagpapikilang, umulsang puta siyang kayang ay nakinalumabang. Goyang-goyang sabyakan kababuhan, sililililililalan, sililililililalan. Masima, masima, Ito sa sarang mga pinagmaramang kapta. Naglalasing lang sa mga. Sasabihan sa ulan, masita. Pangsadyan kung sumuwan lang sila. Sa inamong ko'y lumang taon, mahumusan dyan pimusing duyan. At kamulat sila'y di mo gantian. Salamat lang ang kapalayan mo. May tayong mga yato, may mundong ulan. Kemudian sa sarang mga pinagmaramang kapta, pagkakaroon ng pagkakita. Waktu sigaw, paglalasing ako. Pangsadyan kung sumuwan lang sila.
May tayong mga yato'y mabubuhan. Mabang Pwede dali ang pinagkalangan, kano-kano na impaglasa. Narugtok. Sound. Sound. Isang saja hinayang ipaglanggay ko. Magpakaharap panunay, inindigan ko ang ranggausang pinapilapangkaw sa tangan niya. Sigurang nagaraw, ikaw lang isumay mga sibig. Parawarang ko marasakay mo. Ikaw lang isumay humabig. Ibig sino ako'y ayaw masa masisitama asawa. Hindi ako sana ibu aamunan sukat nila. Mataulong ulo kami miskinan. Huwag na umus katindahan. Sampai dadah, nyebusakan aku.
ay kami. Ako ang kumati sa darong natin magkatid. Nagkabalik ko pa balik ko pa. Di ba kasi sa arawan libera Isyunagi niya sa kulang sila susama Pagkakaroon na kumagpapang katimaan. Pag-asa sa ako Inka magpapalya Huwag ginagawa Silaw na kagay Landaran mo mabuha Pangipit bagay na malawa Tagpong piling Laro natin isa naman
Nag-isuwin sila nakahalata. Kanina putukon tama sa buon, hindi sila kanta. Dahil maraming waktu hindi taluan na sumunod na awala yang kurang masih. Janji na mahuhod sambil kita nasuhod ka. Oke, berjalan. Oke, menjadi biar ini area mau banyak kumalang. Oke, menjadi pakalang-kalang muntai sabda. Oke. Lalo, mataas pa. Mamatay na sir. Lumapot sa pagilap pa. Pasti pamahalaan ang kapitaan. Kararang sa luwi kita, magiging kita kaunti pagkakata sa kapunan. Kita Bye.
Oke, jadi ini kalau jadi ini kalangan yang kau simak. Oke, jadi kalangan ini yang kita pengen simak. Mahulid ako magpapalik sa palamihan sa
kay kamukawan ako. Bining mo na ako. Alay. Waalaikumsalam untuk. Kani ko na. Na. Okay, jadi ako kayo naman sa mga rin, hindi naman kayo mga grade. Di na malugay?
Okay, dali tapak-tapakan niya. Maghrib na to na. Jadi istapon tayo pag maghrib sa baba. Ay, istapon tayo pag maghrib. Istapon tayo pag uligan sa baba kita nag-masjid. Okay? Di kita tinakawal matan ay maghihinang isang. Okay? Jadi iwas sa lambahan niya kanuratan. Pagsupon. Tuk-tuk-tuk. Menggantikan aku tunggal rasa may tangan na kawalan murah aking ay nakita lupahon na pala halos na yung pagtulang ka minsan ang nasa pagkasira ako pasarina makuyag na ako pangminasan mo kayo ka iparamit isang lahat ay masakit Yariin ka ng pagpamahiran sa inday bang kita malaas ka yakin na ba ikaw hikarin niya sa usapan na kita kapag kita ano lang kumansuara kay hindi man lasa suara kasi rasa Maray mga kawayan mo na mawiyanin ikaw kasi rasa Umibahan insiyal na tinukatan iyukuluwayan Persahabatan ini bukan mereka pagkasiya na ako pasarina makuyag na ako panghikasan ng mo kay
mo katang ikarulin, bisan na akay masakit, yariin ka tentang pamatian. Sa inday wala bang kita malaas na naway na sa yariin na wala ikaw ikawin niya lakman ko sa pamalinaw kita dapat kita amuran mansuara ay nuhihan malasa darang yuguan sa inday mga bang kita malas na yariin na mga ikaw ikawin niya magpuna sa pamalinaw kita kita amura kumansuara ay naiiwan rasa suara kasiglasan amura kumansuara ay naiiwan rasa suara kasiglasan. Magtutungkay mo sa kabawang ko, magkaway harain ko, ayaw masusa at ang parayawan, asila sa ko di dapat hari kau lang ayaw maluman, minsan saja hindi akong tundang ikaw lang. Pumanaw pa man tayo paaral ako, di ko katahanan. Diri isi na mong biya kakanan sin pangatayan mo mong papangalayo mo rin ang panagnahan sin biya lami-lami ni. Isi rin. Okay man sariyan do. Dungog ka mo marayo mga kampong ko. Kalasahan ko. Apabilanganan ko ingan si Mano siya ini. Di kita manjari umian long ni ayaw maluman ako. Sabab ini ando hambo ko ulmatan ha dua magtiyaw nini. Okay? Manjari ando pangayon ko sing pangantin ini naubos na to sila nag-ison bang kamatayan na sinakal nila. Ando ipatawag nila kuno hi Inda Adi Ujing. Tupak-tupak ini kato hi Adi Ujing. Okay? Adi Ujing. Hauno na rin ang Adi Ujing. Bisan na kumambiyang karay, bang man siya makakarira sa babando. Siya ini pangayon si pangantin. Okay, ito pa rin ang tiyawag. Nakita, basta kami mag-uli direct sana, isang pagtabisara. Nakita mo, yan tira ko. Hindi na kita magtawag makampo. Di, magsabal ka, ikaw yung kiyatot balansin biya pagkalay ni. Naman dyan pang history ka, unin nagawa niyo fixing kandama mo. O, sinolbagin ka niyo. Si. Habuan. Box. Ere na bulda yan. Magmapla ko manggaw. Way kita simbagay ko inawul. Ba't sibot na imwal na. Diba na bulda? Sa.
Pag-usiro na ikajol, Pakistan. Nag-vlog sila, papadyang batat. Okay, yan na. Kutsi-kutsi tayo? Ay, patsin na ngayon. Okay, music. Di ko na siya mayat, kutsi-kutsi tayo. Lilal suara na ba? Okay? Okay, lilal suara. Okay. Lumalay na, check mo. Iwan na. Adi, yadi magrala kam. Lah, napagpaiban ako ka ng book. Yung nagdiling ko gayrohin ako. Bawa iwan na. Music! Adi! Iwan na sa magkarecha. Okay. Magkakanago, kakaitsin di maingat. Kaya tawayan mo. Bunal mo. Ba't bisa na dyan, adi biyan na. Pagbuting ka na. Adi, magsukol na na. Pasal simbiyan na kat na kabayan na rin nga, nakita yung lasa si Nambok Mangod. Bisa di maingat kayo, kandok marirat ini. Okay, sige, isuwatin pag yan mo. Talat ko na yung karaya. Okay.
Bye.
Ay,
Bagi mencari bilang ini tawa utama ini, semua buk mangudi ini, ganin darai, woi naruh yang tingkan, mukrim, aduh, tiawak benar yang ingin mereka, dia aku maktu sama Tuhan, lagi kan yo, mencari kita nyona, dia benar yang ingin mukrim, Bismillah mukrim, oke mukrim, bos narenya ada tawa pun itu ingin mereka. Jadi nak bisa kayak mana kalau tak ada. Kami story kau pun ini bikin kalau nyo.
bisa bohong. Bisa? Masih ngomong. Oke, berikutnya waktu bagi magkatuloy. Wala na susunan nyo. Biara sinambok mamudyong kata. Biara niya impaitan ni Jet Li, paitan ni Dakichan, amun kaya nalas na to, amun Dakichan. Ambil ilo-ilo ito. Okay, mandirbiyan ini ado yang tawag ta. Permintaan ko na sinambok mga asko ini, ado kayo ipatawag ko ng Adi Lina. Okay, guru? Okay, Adi, kare-kare? Bagus, dua ini patawag sinambok ka guru ko ini, Iwan hi Adi Panjang. Oke, nah, menjadi pagawa si sinambok mangud ini Adi Panjang kuno.
Okay, manjari ando, bang manjari ko no, magpaiban ko no, mangdareo-reo pangantin na mong biya, mag-angkat, pangantin, bang sopa mamumbuhat to, bang sopa mapapanahon, ando, magpaiban ko no tumundan. Susah hati, susah
ya fama,